Hi guys, kumusta kayo? Sa isang liblib na lugar dito sa Visayas ay matatagpuan ninyo ang isa sa pinakamagandang mangyayari sa paghahalaman. Ito ay pinakamagandang darating na mamamasdan ninyo. Kung sino ang nakakaalam kung ano ito, maaaring mag-comment lamang at sabihin ninyo. At darating ang araw kapag namumulaklak na ito at magkakaroon ng bunga, ay gugustuhin ninyong makapunta rito. Patuloy kayo mag-ingat at subaybayan nyo lang ang channel na ito upang makita ninyo ang mga magagandang mangyayari sa plantation na ito. Bye-bye and ingat kayo palagi. Thank you for watching.